Yes, hello mga Lisa, kaway-kaway mo nandyan. Yes, man itong makeup karon pang corona inspired makeup look. So una ng kilay. Sige pa pack, brush. So hiluan na to gamit ang concealer, brush, ug ang concealer of course. So top and bottom. Char kasi ba char. Chismis. Kung ano siya primer, o di ba? So dahil pag nilalaki ta karon dahil sa mabutang tao concealer nga color orange kay para masampungan ng mga itom nga mga criminal mga sumpa. So concealer para primer para sa atong eyeshadow pack. Nahilom ko pas grabe grabe ka paspas dai mga mabuang tag apas dai. So putang tag eyeshadow nga color kuan or tawag ani green para kuan sa tawag ani ay transition. So putang tag shimmer nga green pack para di ba so magkuan so guys mata di atong giuna karon guys ha ayat pa rin atong kuan naong so pangit pa kay na siya karon tan-awon so tahan pa kay bugas-bugas pambutan na ta og foundation pack di ba then pag umani na sa foundation i-blend di ba pack dayon concealer para masampungan pagid ang mga itong dai my gosh buang tani so normal same na tong kuan model so di ba So shout out sa mga kuan ha, mga nurse, mga doctor diha o mga frontliner na to diha. Thank you good kay guys for keeping us safe and you know for fighting the kuan coronavirus di ba pa. So lower lash line dai atong kuan koloran gina dai para di ba ambot sana siya oy tanako. So mag-drawing na ta og mga kuan dai corona dai. So mo na to makita sa TV so kana to ang waton ambot mao ba na oy takita kuan gina dai puputangan dig itong dai para di ba ang ay puputangan dig eyeshadow nga color green dai para pare-pareha gyud color di ba apilan po tong mga lingin-lingin bitaw di ba pa contour dai kay normal ako siya gnaong kay more atong model so mo lang model dai di ba pak di ba ay kuanday contour sa ilong day kay para na flat ang ilong day tungod sa sigig kuanday kanang face mask so di ba highlight pa more pak para to na to mga highlight day kay no budget day so atong lips day but na to eyeshadow nga color green day para vega day di ba so di ba pak spend na tubig as usual char kuan bitaw na siya setting spray so laban sa mga pa